everybody! Good morning, honey! Good morning! What happened to the truck, guys? Sunog! Oh my God! Honey, what's the reason of the truck burning? What's the cause for that? So scared. It's a fuel leakage somewhere. Fuel leakage? Or what about maybe electrical, something wrong? Well, if it's electrical, without the fuel, it's not gonna burn that much. It will burn the wires, but not the rope and everything. That's why it is mandatory to have a what do you call that? A fire extinguisher. Yeah. Okay, lafang mood na guys. Bon appetit. Ayan yung ulam namin, may pasta siya. Bumili si Honey ng pasta, veggies and meat with soup. Buti na lang walang ano dito guys. Wala pa munang snow dito sa Ohio. Sarap ng breaded pork. Kaya lang yung pasta nila dry na dry. Walang lasa. Sarap tong braided pork. By the way, shout out nga pala kay sa asawa niya na si Mrs. Telma Onyo. Hello! From your husband, Winfredo Onyo. At saka sa kanyang daughter na si Katrina Divina Onyo. Her birthday is on November 30 this month. Sabi ni Mr. Hello. Bigla ko naalala yung truck kanina guys na nasunog. Kasi naalala yung truck na nakita ko dati sa may daan sa highway na talagang nagliliyab siya. Sunog. It is raining. Mas lalo tuloy ang lamig. Thanks God, it's only raining water, not raining snow. Nag-a-idle yung mga truck guys para mapaanda yung heater. Kasi sobrang lamig. Grabing lamig sa labas. Umuulan pa siya. Anyways, mga nagtatanong, ano nga ba yung tanong sa audience? Nalimutan ko. Ano nga ba yung tanong sa viewer? If how we parang kasi nga winter na, 'di ba? Syempre malamig na, pati dito sa loob ng truck malamig. Lahat ng trucks dito guys, mayroong mga heater designed for they have heater and aircon. So pag ganitong sobrang ng lamig. What's the temperature now today, honey, in Ohio? Here? So cold, freezing outside. Yeah, may heater kami guys. Oh, may heater. May heater and may aircon. Yan. Set ko lang siya. Oh, see, 29 degrees. So ngayon, kasi grabe na yung lamig niya, whole night kaming mag-heater. Whole night long yung truck naka-idle 24 hours. So, yun ha, yung mga tanong. Naintindihan ko naman yung mga tanong. Kasi, kaya nga kayo nagtanong kasi hindi nyo alam, di ba? So, may aircon at saka may heater dito sa loob ng truck. Para yung driver at saka passenger, mas komportable. Komportable.
Kasi paano na lang pag walang heater, nako, mamamatay kami sa lamig. Hindi lang dito sa loob, sa bed na may heater at saka aircon, meron din sa front. Napaka-importante yun para komportable yung driver na merong aircon at saka merong heater. Salamat sa panunood ninyo, pagko-comment at pagsusuporta. Thank you guys for watching. Good night everyone.